yung white chocolate, yung tundaraw na to, yung black astrolop. Samantalang itong tatlo na to, itlog ng ating Rhode Island Red. Ayan. So, ang pinagkaiba nila yung kulay. Ito medyo pinkish yung kulay. Itong white chocolate, halos puti. Pero ito, medyo light brown. Kung mapapansin natin, medyo malaki ang mga itlog ng black astrolop. Siguro dahil may edad na rin ito, mas matanda compare sa mga Rhode Island. Itong Rhode Island natin halos mag 2 months pa lang, pero ito ang kanilang itlog. Pero ito, mayroon tayong bagong itlog ngayon. Marami ito. Ito, nakita natin ng itlog na yung dark mahogany natin. Isa sa mga ito ang nangitlog dito. Yung unang itlog talagang maliit, itlog ng pagkadalaga. Eventually, habang tumatagal sa kanilang pag-iitlog, lumalaki hanggang sa maging kalaki na nung ating mga itlog ng Rhode Island. Yung magto 2 months yan, ganyan na kalaki. Pero yung unang itlog nila, as in talagang maliit lang. Ayan. Pero nakapagpisa na ako nito. Oo. Once na may roster talaga, kahit na unang itlog, mapipisa siya. Yan.